Sinusuri na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang na mga nakalat nilang dokumento mula sa sinalakay na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Kabilang dyan ang mga electric bill na ang ilan nakapangalan kay suspended Mayor Alice Guo. Balita hati ni Jonathan Andan. Ako po ay isang Filipino. Lumaki po ako sa farm. Ilang beses mang iginigiit ni Bamban Tarlac Mayor Alice Go ang pagiging Pilipino, may mga duda pa rin kung sino talaga siya. Ang bagong akusasyon ngayon, siya rin ang Go Uwap. Ping. sa mga dokumentong natanggap ni Sen. Winget Shalian mula sa Bureau of Immigration at Board of Investments para ito sa application ng pamilya ni Go ng Special Investors Resident Visa o SIRV na ibinibigay sa mga banyagang nais mamuhuna na tumira sa Pilipinas. Nakasaad na dumating si Go Waping sa Pilipinas noong January 12, 2003 sa edad na labing Ang nakarehistrong nanay si Lin Wenyi o Wenyi Lin. Doon sa data, si Wen Yilin yung nanay at ang dependent daughter ay si Guo Huaping. Yung address ni Wen Yilin doon ay the same address na, na sa Valenzuela. Unang sinabi noon ni Mayor Go na si Wen Lin ay partner ng kanyang ama. Pero ang kanya raw biological mother ay ang Pilipinang kasambahay nilang si Amelia Lial. Sabi ng Bureau of Immigration, totoo ang mga dokumentong inilabas ng senador. 2011 daw ang huling record nila kay Go Ping. Nakansila na raw noon ang kanyang SIRV. Pinag-aaralan daw ng BI ang ilang travel records at documents patungkol kay Mayor Go. Pero maaga pa raw para sabihin si Go Ping at Mayor Go ay iisa. Ang tinitingnan po natin hindi lang kasi yung pangalan, pati po yung other details like the and um, all the other documents that are in the records of PI as well as yung nakuha natin from the Board of Investments. Sa tanggapan naman ng Zunyuan Technology, operator ng Pogo sa Bamban na sinalakay noong Abril, may ilang dokumentong sinusuri ng PAOK o Presidential Anti-Organized Crime Commission. Gaya ng mga bill sa kuryente mula July hanggang November 2023 na nakapangalan kay Mayor Go at Statement of Account nitong Pebrero na nakapangalan din kay Mayora. Sinubukan namin kumpirmahin sa Tarelco 2 ang mga electric bill pero wala pa silang sagot. Pati proposal ng pasweldo para sa housekeeping staff mula sa isang manpower agency na may pet siyang June 20, 2022. Naka-address din kay Go at sa Baufu Land and Development Inc. Nakipag-ugnayan kami sa Arison Trading and Manpower Services para rito pero hindi pa sila tumutugon. Unang sinabi ni Mayor Gona na bago siya tumakbong mayor noong eleksyon 2022, nag-divest o nagbenta na raw siya ng kanyang shares sa Baufu kumpanyang may-ari ng lupa kung nasaan ang sinalakay na Bamban Pogo. Taliwas ito dun sa sinabi niya na nag-divest na siya uh, even before pa siya ang manalo na mayor ng Bamban Tarlac. Kasi once na ikaw ang nagbabayad, siyempre, Uh, involved ka sa uh, finances, ano, sa management ng pera ng kumpanya. malaking uh, ebidensya ito uh, sa isa sa kaso. Hindi pa raw nakikita ng kampo ni Go ang mga dokumentong hawak ng PAO, pero pumalag sila sa mga dokumentong ipinakita ni Senador Gatchalian. Filipino citizen, she is a holder of a Philippine passport and she is a handa uh, uh, raw silang sumagot sa mga akusasyon sa Mayora pati sa reklamong inihain sa kanya ng DILJ sa ombudsman. Iimbitahan naman muli ang Mayora sa pagdinig pa rin ng Senado sa susunod na linggo, kaugnay pa rin sa niraid na Bamban Pogo Naglabas naman ng memorandum ang DILG. Paalala ito sa mga LGU na may kapangyarihan silang mag-inspeksyon sa mga nasasakupang negosyo. Matapos sabihin ng mayor ng Porac, Pampanga na noong Mayo, hindi sila pinapasok sa Lucky South 99 para mag-inspeksyon kaya umalis na lang sila. Illegal na pogo pala ang naturang pasilidad. Tignan nila even to the barangay level. No? Kung kinakailangan nga, isa-isahin mo na yan. Eh. At ako rin sumulat dito kay Chief PNP na assist ang mga LGU hingil dito. Sabi ng DILG, base sa datos ng PAGCOR, 43 na lang ang mga lisensyadong pogo sa bansa. Lahat nasa Metro Manila maliban sa isang nasa Kawit, Cavite. Sabi naman ng Labor Department, handa raw silang tulungan ng nasa 20,000 Pinoy sa mga ipasasarang pogo. Jonathan Nandal, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.